Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Ngayong araw ay magluluto tayo ng napakasarap na homemade fish tocino. At ituloy-tuloy na rin natin sa pagluto ng favorite all-time breakfast ng mga Pinoy, ang tosilog. Pero bago natin umpisahan, kung kayo ay bago sa ating channel, mag-subscribe na muna kayo at pakiclick niya rin yung bell button para sa mga latest updates. Alam ko excited na kayo sa ating menu for today, kaya tara, samahan niyo akong magluto. Ang ating mga gagamiting ingredients. Unahin na natin ang ating 1.5 kg fish fillet, ating 3 tablespoon soy sauce, 1.5 teaspoon salt, 3/4 cup white sugar, 1 cup pineapple juice, at ang 1/2 teaspoon red na food color. Ipapat dry muna natin ang ating fish fillet using a paper towel para mawala yung moist. Guys, kung makikita nyo, medyo manipis na ang ating fish fillet. So, ikakat na lang natin to ng katamtamang laki. Huwag yung masyadong maliit kasi baka malusaw to kapag niluto na natin. Isang gamit ko palang isda ay dory fish. Pwede din naman kayong gumamit ng kahit anong isda na gusto nyo as long as wala itong tinik. Guys, sa isang malaking bowl, paghahaluin lang natin ang lahat ng mga ingredients. Unahin na ang toyo. Isunod ang pineapple juice. Maglagay na rin ng salt. At ng white sugar. Haluin lang ng haluin hanggang sa malusaw ang salt at ang sugar. Guys, sa mga nag-iisip kung ano negosyo ang gustong gawin, baka ito na ang para sa inyo. Kaya panoorin nyo maigi ang ating video. At dahil nalusaw na ang ating mixture, maglagay na tayo ng food color. Ang ating food color ay optional lamang, pwedeng hindi na rin maglagay nito. Haluin lang ng haluin hanggang sa mag-blend na ang kulay. Guys, aminin nyo, iba ang naibibigay na excitement kapag maganda ang kulay ng ating food. Kapag nahalo na ng maigi, pwede na nating ilagay ang ating fish fillet. Sa puntong ito, paghahaluin na natin ang ating mixture at ng fish fillet ng dahan-dahan gamit ang malinis na kamay. Yes, tama. Hugasan na maigi ang kamay bago humawak ng kahit anong pagkain. Guys, kung makikita nyo, dahan-dahan kong inahalo ang ating isda para hindi ito malusaw. Alam nyo ba guys na nagbenta din naman ako ng tocino nung bagong salta ako dito sa Dubai. Alam mo na, paraket-raket paminsan-minsan. Natutunan ko kasing gumawa ng tocino nung nagtitinda pa kami ng manok sa palengke. Ayan, at pwede na to. Imamarinate natin to ng overnight bago natin lutuin. Hi guys! Hello ulit sa inyo lahat.
Eto na ang ating minarinade na fish tocino at excited na rin akong tikman kung gaano kasarap ang ginawa natin. Ang gagawin natin ay pipirituhin natin ang ating minarinade na fish tocino. Guys, just make sure na mainit ang mantika bago tayo magprito. Guys, isa sa mga ways ng pagluto ng tocino ay ang pagpapakulo nito sa kaunting tubig at diretsong prito kapag natuyo na ang tubig. Pero sa fish tocino, hindi na natin to papakuluin dahil madali itong maluto. Pipirituhin na lang natin to sa low to medium heat na settings. Kung napapansin nyo, namumukayo ang asukal ng ating tocino. I-slide din natin ang fish para makoat sa asukal. Yan kasi ang isa sa nagpapasarap sa ating tocino. Guys, kung mapapansin nyo, hindi pa even ang kulay ng side na nakikita natin. So, babalik na rin natin itong muli para maluto pa ng maayos. Guys, dahan-dahan lang sa flip ng ating fish para hindi ito magkalasog-lasog. Guys, alam niyo ba na hindi mo mapagkakailan na tocino ang iyong niluluto? Sa amoy pa lang, tocinong-tocino na. So guys, naluto na natin ang unang part ng ating tosilog. Isusunod na natin ang sunny side up. Magpainit ng mantika sa isang separate na kawali at pag mainit na ang mantika, ilagay na natin ang itlog. Iset lang natin ang ating flame sa low to medium heat. Lagyan ng asin at pagkatapos nito, takpan natin at hayaan natin maluto ng mga 2 to 3 minutes. Ang gusto ko sa sunny side up, medyo toasted ang gilid at malasado ang kanyang egg yolk. Isunod na natin ating garlic fried rice. So magpainit tayo ng kaunting mantika. Nag-chop na rin ako ng garlic. Pag mainit na ang mantika, isunod natin ang garlic. This time, lagay lang natin ang ating flame sa low to medium heat setting para hindi masunog ang ating garlic. Ayan, at medyo nagla-light brown na ang ating garlic. Kukuha lang tayo ng kaunti parang pang-garnish. Isunod na natin ating kanin lamig. Lagyan natin ng kaunting asin at halu-haluin hanggang sa maluto. At finally, nakumpleto rin ang ating tosilog. Presenting ang ating homemade fish tocino. Sana ay nakakuha kayo ng mga ideas sa ating recipe for today. At kung nagustuhan nyo po, paki-like na lang at paki-share na rin po sa inyong mga friends and relatives. Muli, maraming salamat po sa panonood.